Arcenas and welcome to my channel where we talk about beauty and business. So for today's video, pag-uusapan natin paano nga ba magkapera or kumita sa ipot ng manok at sa mga manok na hindi na nangingitlog or yung tinatawag nating CULL. Sa isang layer poultry farm business, aside sa mga itlog na napupulis ng ating mga manok, pwede mo ding pagkakitaan yung mga bagay na akala mo wala ng silbi, akala mo wala ng mapagamitan, at akala mo basura na lamang. Kagaya na lamang ng ipot ng manok at mga CULL. So paano nga ba natin sila mabebenta or mapapakinabangan kahit wala kang sariling farm? Ang isang layer chicken ay kayang mag-produce ng eggs hanggang 100 weeks o halos umaabot ng 2 taon, depende sa pangangalaga sa kanila. Pag hindi na nangingitlog ang mga manok, tinatawag na natin silang CULL. Kina-call out na namin sila sa farm dahil nga sa hindi na sila nakaka-produce ng itlog at para malesen na din ang feed expenses namin. Pero paano nga ba natin malalaman kung isang CULL na ang manok? So ito yung mga usual characteristics ng isang CULL or yung candidate na sila for culling. Unang-una yung age nila. Next, tinitingnan yung palong nila kung maliit na ito. Pumuputi na din yung kanilang paa at malinis na din yung vent ng manok o kanilang puwet na bahagi. Merong dalawang uri yung pag-cull out. First, yung selective culling and then yung massive culling. So, yung selective culling, yung paisa-isang pagpili ng mga manok na hindi na nangingitlog, at yung massive culling naman, yung maramihan na pag-cull out sa isang farm. Personally, dito sa aming farm, selective culling yung pinapractice namin every time na nagka-cull out kami para hindi masyadong maapektuhan yung buong production ng aming mga manok kasi may mga ibang manok na nangingitlog pa rin. So, pinipili talaga namin yung talagang candidate na for culling and para hindi ma-cull out yung nagpo-produce pa ng mga itlog. Nabebenta po namin yung CULL sa market from 100 pesos to 120 pesos per head. Yes, per head po yung usual na bentahan ng CULL, hindi po siya per kilo. Pero meron naman po mga farm owners or mga farm na nagbebenta ng CULL na per kilo yung bentahan nila, kagaya ng broiler chicken or yung broiler meat na bentahan sa market na per kilo talaga. So yung ginagawa namin once na nakapag-selective culling na kami, lilalagay namin yung mga napili naming mga manok na hindi na talaga nangingitlog sa isang cage para ma-display na namin ito at para maibenta na namin sila. So ngayon po nagka-call out na kami dito sa aming farm dahil nga sa medyo matanda na din talaga yung mga manok na kinakall out namin and dahil meron na din kaming mga bagong manok na nangingitlog na and dahil na din nagtaasan yung presyo ng mga baboy at 45 days or broiler meat sa market, medyo madali na lang talagang mabenta yung mga CULL dahil nga sa mas mababa yung presyo nito compared din sa mga nabanggit kong meat and patong talaga itong CULL ngayon sa mga taong nagtitipid. Guys, yung income nga pala namin sa pagbebenta ng CULL, ginagamit namin ito or dinadagdag namin sa aming capital para makabili kami ng mga panibagong sisiw at para hindi maputol yung cycle ng aming mga manok dito sa aming farm. Pero paano kung wala kayong sariling farm at gusto nyong kumita or magkaroon ng pera sa pagbebenta ng CULL? Magkano nga ba yung posibleng kitain sa pagbebenta nito? Sa madaling salita, ikaw ay magiging reseller ng mga CULL. So yung gawin mo, maghanap ka ng mga farm owners or farm na malapit sa inyo na nagbebenta ng CULL or nagsistart na sila mag-cull out ng kanilang mga manok. Sabihin mo yung intention mo kay farm owner na gusto mong maging reseller ng kanilang mga CULL at pag-usapan niyo yung presyohan, lalong-lalo na kung madamihan yung kukunin mong CULL para syempre kumita ka din. So this is a win-win situation for both the farm owner and the reseller kasi sa part ni farm owner, hindi na siya mahihirapan magbenta or mas madali na lang niyang mabebenta yung kanyang mga CULL, lalong-lalo na kung maramihan yung kukunin nitong si reseller kasi isang bagsakan na lang. And sa part naman ni reseller, kahit wala siyang sariling farm, at least kikita siya ng pera sa pagbebenta ng CULL. So guys, bibigyan ko kayo ng idea ng posibleng kitain sa pagbebenta ng CULL. So halimbawa nakahanap ka na ng farm na nagbebenta sila ng CULL. Tapos napag-usapan yung price, yung 80 pesos. Halimbawa, binigay ni farm owner sa'yo as a reseller, yung price ni CULL is 80 pesos per head. So halimbawa, papatong ka doon ng 30 pesos per head. Pero nakakuha ka ng 100 heads kay farm owner. So 100 heads na CULL, tapos pinatungan mo ng 30 pesos per head. So meron kang 3,000 pesos. So what if sa 100 heads, nagpatong ka ng 40 pesos per head? So mabebenta mo yung per head ng CULL ng 120 pesos. So meron kang 4,000 pesos. So let's say si farm owner nag-call out ng 500 heads of chicken. Tapos
same pa rin yung presyo na binigay sa'yo per head. So, 80 pesos. And then, halimbawa sa 500 heads, pumatong ka ng 30 pesos per head. So, meron kang 15,000 sa 500 heads sa 30 pesos na patong mo. So, halimbawa naman sa 500 heads, nagpatong ka ng 40 pesos per head. So, meron kang 20,000 pesos na pwedeng kitain sa 500 heads of chicken. So, yun po yung posibleng kitain ng isang reseller sa pagbebenta ng CULL kahit wala kang sariling farm. Ito po yung mga cages na linalagyan namin ng mga CULL para ma-display namin at mabenta namin. So, kung isa kayong reseller tapos wala kayong ganitong mga cages, pwede din kayong manghiram kay farm owner, kausapin nyo para meron kayong mapaglagyan ng mga CULL. So guys, ito pong hawak ko ay isang CULL. And ito yung sample ng isang matandang manok na hindi na nangingitlog. Almost 2 years na din yung manok na ito. And mamaya, meron na kasing mga bibiling mga CULL sa amin. Meron ng mga nakapag-reserve. So, magka-CULL out na naman kami. Selective culling naman yung gagawin namin. Tatanungin natin si Taroy. Isa din po siya sa mga nag-aalaga ng ating mga manok dito sa farm. And tatanungin natin siya kung ano yung masarap na luto ng isang CULL. So, ano yung masarap na luto ng isang CULL? Adobo. Ano ba? Tinola. Ano ba? Ginataan. So, yung parang usual and normal lang na pagluto ng manok, yung pagluto din ng CULL. So, bakit sa tingin mo patok yung CULL? Mas mura po siya. Mas masarap. So guys, maliban po sa CULL, marami pa pong pwedeng pagkakitaan dito sa isang layer poultry farm business. So kagaya na lamang po ng ipot ng manok. So ito po para din po to sa mga farm owners na akala natin wala nang silbi or basura na lamang yung dumi ng ating mga alaga. So paano nga ba natin mabebenta or paano natin pagkakitaan yung ipot ng mga manok? Ang chicken manure or ipot ng manok ay ginagamit bilang fertilizer or pangpataba ng lupang taniman, which is high in nitrogen and also contains a good amount of potassium and phosphorus, and it is said to be the best kind of manure to use because of its high nitrogen content and balanced nutrients. Para mas maganda ang quality nito, dapat tuyo ang ipot bago ito gamitin bilang pang-abono. Dahil na din sa nangyayaring pandemic crisis or health crisis na nararanasan natin ngayon, ang daming tao na nagka-interest sa farming and agriculture dahil na din siguro mas na-realize natin at mas na-value natin yung importance ng pagkakaroon ng sustainable food. Kaya yung mga ibang nagproduce ng pagkain or lalong-lalo na yung mga nagtatanim, kailangan nila ng mga fertilizers or mga pangpataba ng kanilang lupang taniman kagaya na lamang ng ipot ng manok. So, nabebenta po namin yung chicken manure or ipot ng manok sa halagang 100 pesos per sack. So, halimbawa in 1 month, meron kang 10 sacks na napatuyo at naipon, tapos ibebenta mo ito ng 100 pesos per sack. So, meron kang 1,000 pesos na additional income na pwedeng pangdagdag or pwede mong magamit sa water and electricity bill mo sa farm mo. So, yung akala natin na dumi na lamang or basura na lamang sa ating farm, pwede pa pala yun makatulong sa pagbayad ng ating mga bills. Pasok tayo sa ating grower and brooder house kasi kukumustahin natin yung ating mga sisiu. So, nasa 1 month na sila. So guys, nag-whisper lang ako kasi hindi pwedeng malakas yung boses nyo dito kasi madidisturb yung ating mga alagang sisiu. Lumalaki na sila, mapuputi na sila. So parang kailan nang dumating to lahat na pinakita ko sa inyo. Yellow pa yung color nila pero ngayon nag-white na sila. Okay, habang lumalaki yung ating mga sisiu, linilipat din namin yung iba sa aming kabilang ng grower house para hindi sila mag-overcrowding hanggang sa maging ganap na ready to lay chicken na talaga sila. So, yan, para hindi sila magulat. So, dahan-dahan ko lang sila kukunan ng video. Hello! Mga healthy po sila. Yan, dami. Tapos, eto pa. So guys, bibigyan ko kayo ng update pag malapit na silang maging RTL chicken.
So guys, yun po yung iilan lamang sa mga pwede nating gawing diskarte. May farm man tayo or wala. And I hope you learned something from me today again. And before I end this video, gusto ko pong mag-shout out and magpasalamat sa lahat ng mga nanonood ng videos ko, sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa akin and sa channel ko dahil malapit na po tayo mag 40,000 subscribers. So kung hindi din po dahil sa inyo and sa tiwala at suporta ninyo, hindi ko din po marireach yung milestone na to. So mag-start po tayo mag-shout out kay Mark Miranya, kay Ma'am Eileen Nervesa, sabi niya, wow, God bless always. Shout out kay Mariano Mancho, always watching Ate Tin. Thank you for sharing business idea. God bless from Melanie Abayan. Sabi ni Sir Teddy Nugent, very informative video. Good luck in your business. New subscriber here from the UK. Well done. Thank you, sir. From Farm Daisuki TV, sabi niya, God bless always to my family. More blessings to come. Watching from Osaka, Japan. Wow, international na tayo. Thank you, sir, for watching. Sabi ni Ma'am Jocelyn Hermedilia, hello po, nakapalo po ako sa mga videos nyo kasi I'm planning to have my own laying business soon. So, good luck po sa future business niyo, Ma'am Jocelyn. So, sabi ni Sir Robert Tuyolab, congrats madam at salamat sa mga informative na video niyo ni Sir Dwight. So, God bless po. Pa-shout out next video idol from Boss Phil. Shout out din po kay Paulo. Sabi ni Jocelyn Cruz, watching Ma'am Tin, gusto ko din po mag-business ng ganyan pag-uwi ko. Sana po matulungan niyo ako. So, sa ngayon po, mag-watch lang po kayo ng mga videos namin ni Dwight para mas madami kayong matutunan. From Sir Eric Tarayo, hello po. Sabi niya, watching from Calbayog City, Samar. Pa-shout out po idol. Tarayo family, Matados family, Annabel Manalo, and Emily Tarayo, OFW from Japan. Thanks po idol. Thank you sir for watching. Keep safe always. Sabi ni Ma'am Monica Malinge. From Native Backyard, sabi niya, good day po ma'am. Interesado po ako sa ganyang business. Isa po akong OFW pero Mindanao area po sa amin. Makaprovide ba kayo Mindanao area? Salamat po. Actually, before pandemic and before lockdown, nakaka-extend kami ng services and products namin sa Mindanao area. Kaya dahil sa nangyaring pandemic, medyo nahihirapan kami sa pag-transport ng aming mga products. So for now, wala po muna kaming delivery sa Mindanao area. From Ma'am Jennifer Bulungan, sabi niya, watching po from Cavite. Salamat po sa pag-share ng video. Gusto ko din po matuto ng pagkukuki. So keep on watching our videos para mas matuto po kayo and para mas makakuha kayo ng idea sa layer poultry farm business. From Sir Clifford Celeste, sabi niya, sana magkaroon din ako ng poultry business puhon. Pa-shoutout po from Pasay City. God bless po. God bless you more, sir. From J. Roy Lipa, sabi niya, very good information, nice business. Thank you, sir. Sabi ni Sir Carl Anthony Fernandez, congrats, ma'am. And shoutout din kay John Mark Ramos. So guys, thank you po sa lahat ng nag-leave ng message. Kung hindi ko po nabasa lahat yung mga comments nyo sa previous video ko, mag-leave na lang kayo ng comment or short message and lagyan nyo kung magpapa-shoutout kayo para mabasa ko sa next video ko. So guys, that is it for today's video. I hope you find this video helpful. Don't forget to give this video a thumbs up. Leave a comment if you have suggestions, requests, and recommendations in the comment section down below. And please subscribe to my channel, Tinmay Arcenas, and click the bell button beside it so you'll be notified whenever I post a new video. Thank you guys so much for watching this video and I hope to see you on my next one. Bye!